Si Nini, yun to. Tapos, saka si Dudong pala dito sa Canada, siya nagpadara kayo sa kuya. Para lagi. Pagduwa ako. Pulis. Diyan ako assign sa Carolina. Pagtulong, si Pumbong, Mayo, busy sa sayang opisina. Sunod, yun ako si Dudong, doon sa Canada. Sunod si Aaron, busy mo sa opisina niya, si Tonton, and si Tanjan. So, totoo yan. Gabos na kami yung mga agong, pero si Bumbong, suway sa ako. Ayun, gabos kami yung mga agong. Ayun, magaling. Ayun, ikaw na pa ako agong. Sorry, hindi ko ako. Kapot talag si sa'yo. May pirang ako. Bago na kaya, may mariak. Ano na akong duman? What else? So, nag-monitor lang ako sa GC, ano? Pero may nga ako naman ano ko. Thank you very much. May nabasa ko naman, napadagos na ini. Sabi nga katong sa ng message, pagtulong kaya, panglima na po kaya, luwaro kaya. So, very good yung pag-araw. Panglima. Ano ba sunod sa panglima? Ano? No. Very good rin talaga. Tama ba? Mas kasi teacher ko, yung masabi siya na sunod sa 5-6. Ano ko yun? Hindi siguro lang. Well, ano yan? Ayun, para sure naman yan. Ano? Dahil na kami nagsiripot na malata. Dahil nga kami nagjarilingin pamilya ko. Sa trabaho. May apple yan, ano yan? Pungkal for distribution. Ang dahil. At siya mapakawat ako. Ayan. Yan! Dapat magkawat. Okay. Thank you. Isang MC.